Hello, hello guys. Ayan, ito po si Team Moro. Hello sa inyong lahat. Ayan, sa ating vlog na to, ngayong araw ay gagawa tayo ng atcharang papaya or yung pickle papaya. Ayan. So, ang ating ingredients guys ay yung ating grated papaya. Ayan. Gumamit ako ng dalawang perasong papaya. At nilagyan ko siya ng salt. Ayan, para malabas yung kanyang katas. So, mamaya, ipipress natin siya hanggang sa matanggal yung kanyang water. Ayan, at dito meron tayong sliced ginger at onions. Ayan, meron tayong carrot. Depende sa inyo kung anong gusto nyong slice ang gagawin nyo for shape. Ayan, meron din ako yung parang flour. Meron din ako parang strips. Ayan, gagamit tayo ng sugar. Brown sugar ang gamit ko, guys. Meron tayong peppercorn at yung ating salt. At meron tayong ampalaya. Ayan, red bell pepper. At meron din tayong long beans. Ayan. So, ayan, guys, gagawin natin ang ating procedure. Samahan nyo ako guys. Let's go! Okay guys, so dito ang gagawin natin sa papaya ay pipiga natin siya. Kukunin natin yung katas ng papaya. So ipipress lang natin siya guys hanggang sa matanggal yung tubig. Ayan. Kasi nalagyan na siya natin ng asin kanina. So, ipipress lang natin siya hanggang sa matanggal lahat ng tubig. Ayan, marami siya talagang tubig guys. So, tatanggalin talaga natin yung tubig dyan. Okay guys, so napiga na natin guys yung ating papaya. Ito na siya ngayon. So, ganyan na siya. Ayan. Medyo dry na siya. Natanggal na yung lahat ng tubig dyan. So, ngayon gagawin na natin yung ating liquid base. Itong ating pickled papaya. So, ayan guys. Maglalagay lang tayo ng suka sa ating kawali. Pakukuluin lang natin. Pagkakulo ng ating suka guys, saka lang natin ilalagay ang ating mga ricado. Okay guys, so kumukulo na yung ating ang ating suka. Ilalagay natin yung ating peppercorn. Ayan. Pwede rin black pepper. Tapos ilalagay natin yung ating sibuyas at luya. Ayan. Ayan, pakukuluan muna natin ito guys. Itong dalawang ingredients natin. Okay guys. So, na kumulo na yung ating ricados. Bali yung ating onion at saka yung ginger. Ilalagay na natin ngayon guys ang ating sitaw o yung green beans. Ayan. Kasama ng carrots. Ayan. Ilang minuto guys na maboil natin dyan siya. Saka natin ilalagay yung palaya at yung ating bell pepper. Ayan. Okay, so guys, pwede na natin ilagay yung ating bell pepper at yung natirang ang palaya or bitter gourd. Ayan. So again, hintay natin yung kahit konting ilang minuto. But hindi kailangan nating
sobrang overcooked, guys. Kasi maluluto na rin siya sa ating suka. Ayan, para crunchy siya. Hintayin lamang natin mga ilang minuto at ilalagay natin yung ating papaya. So, ayan guys, pwede na natin ilagay yung ating papaya. Ayan. Ayan. Yung ating suka, guys, ay tinantya ko lang siya na hanggang sa makakover lang yung lahat ng ating ingredients kasi ayoko maraming, sobrang maraming suka. Kasi hindi naman natin siya nahihigop yung suka, so sayang lang din. Tama lang na maka-absorb siya sa lahat ng ating mga sangkap. So, ayan guys, konting minutos lang at saka i-off na natin yung ating apoy. So, mga 1 to 3 minutes lang to guys. Konting ano lang. Actually, yung iba nga, binablanch lang nila ito. Pero gusto ko, medyo konting ano lang siya. Maboil siya ng konti. Ayan guys, so nga pala. I just realized na kailangan ko pala siya kanina sa nang lagyan ng turmeric powder. Habang nagbo-boil ako ng aking suka. Nakalimutan ko siya guys, ang turmeric powder natin. Ang siyang magbibigay ng kulay sa ating atsara. So ngayon, ang gagawin ko guys, maglalagay ako ng kunti doon sa meron pa namang natirang suka dyan or liquid. Doon ko na lang siya imimix para mag-distribute siya sa lahat ng mga ingredients dyan. So, I supposed to mix yung turmeric kanina doon sa pagsabay sa paglaga anong ano. Pero it's okay. Pwede naman yan guys. Ayan o. So ngayon, medyo may kulay na yung ating atsara. Kasi nga, ayun, nagdagdag ako ng yellow. So ayan. Iba-iba talaga siya guys pag may turmeric. Ayun o. So ito. Hindi masyado, pero dito, medyo yellowish siya. Yan. So, anyway, I'm not perfect. But, buti na alala ko. Nakalimutin si Lola. So, ayan guys, imimix ko na siya. At one more thing pala guys. Eh, talaga minsan nakakalimutan natin yung mga ingredients. Ano? One more thing pala guys. Dapat pala dito eh, maglalagay ako ng pasas. So, I forgot to buy pasas. Pasas also. So, anong gagawin ko? Mamaya na lang, pag inilagay ko na siya sa ating storage container, saka ko na lang siya lalagyan ng pasas. So, okay pa rin siya. Nagagawan pa rin ng paraan. So, mamaya ako bibili ng pasas at ilalagay. So, actually guys, okay na to siya. So, okay na to siya. Ayan, titimplahan na lang natin siya ng konting asukal or konting asin. Ayan, titikman natin kung okay na yung ating tsara. Kulang siya guys sa tamis. So, ang gagawin ko, dito ko na lang siya ilalagay yung aking asukal. Ayan. Gusto ko kasi sa tsara guys, matamis na yung parang naghahalo yung tamis at yung alat. Alam mo yun? Ayan. Magdagdag lang tayo ng konting asin para sweet, sour, and salty ang labas niya. Kasi sweet, sugar, sour yung vinegar, salty yung asin. Pwede mo siya talagang ma-adjust according na yan sa taste mo. Ayan. Gusto ko yung atsara ay matamis. Masarap na. Kulang pa rin ang aking asukal. So, lalagyan ko pa siya ng konting asukal. Ayan.
gamit ko ang asukal pala guys, ikwan. Tag dito, brown sugar. Hindi puti, brown sugar. Nakakadagdag pa rin siya ng kulay sa ating atsara, yung brown sugar. Ayan guys, oh, 'di ba nag-yellow na siya? Kasi kanina parang maputla siya talaga, kaya naalala ko, sabi ko ano pa kulang, parang hindi ganun. Hindi siya colorful. So ayan, I hope okay na yung kanyang tamis. Yan. Okay na siya. Actually guys, ako lang naman kumakain ito. Namimigay ko sa mga kapitbahay. Kasi sa amin, dito yung mga bata, hindi naman kumakain ito. Maasim daw. Pati si mister, ayaw nila ng maasim. So, ayan guys, okay na yung ating atsara. Palalamigin lang natin siya at ilalagay sa ating storage container. Pwede siyang pwede ilagay sa glass o kaya sa plastic container kung anong available meron kayo. So, ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood at maraming salamat sa ating mga subscribers, sa ating mga followers, sa ating mga kapwa YouTubers. Ayan, maraming salamat guys sa always pagpapanood nyo ng aking mga cooking videos o kahit anong uploads. Ayan, sana po sa hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aking channel Team Muro at para updated kayo sa bagong uploads. Ayan guys, maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye!